Baysan, ba't yun? Kita nyo na sa balit tinakakawitan na na Nya nya. Kaya tayo ito makakasapat sa banyan ng kabay. Naimbag nga aldaw tayo amin kakabsat. Da kami manin nga umay tumunggal tawag. Same nga spot dito yan tayo. Dito dati ta manmanong amin tum umay dito. Da kami salang tinakayat. Man, ano ti maala? Ano san tayo barang mo ka? Kasano nga doon katawang pinakalam. Di panawin kakabsat ke taguyam-yam ka naw. At sapay ko makabsat da maalami nga libre nga kunak na Oh, Pau. Kunak no nangalan. Alin talat tatyapan na sa nga nayaw. Jadi kemana? Ya. Apa dati pagtutulog yan, Chow? Hindi naman. Hindi ako. Paglinon ko kakabsat at yung isa nga pumiksa dito tudo. Umakar ka. Kala mo ba? Kali. So, sumina pa ila ka na itikadwak. Sa pulan ng saman ti dawin. Medyo tinak pa lang. Barang adadawi ka rito. Si panagtunggal to ngamin. Adda ngamin day tay oras na mag. Nuha mo mauray ti dawi talagang mabad trip ka. Tapos dyan iti pakapumayan no ka. Hey. Oy. Oh. Oh, Baysan. Ba't yun? No.
Pasara ka kabsat na Kita nyo na Sa bali tinaka kawitan na Pasara. Na? Na. Dagkim-kim nung nabayag. Na? Nabayag. Yan na lamang. Damay siya nga na yun. May nagsublay tayo kadwa kong kakabsat. Namuray dito yung ko tawang mutay. Nagtal na mga kasla sa kapitanan. Igmat pa dito panahon ta natalnan na Garbi-arbis kada ito talna nagdawid ako ma. Tumipat tayo. Timan ti pangpadasan tayo. Na? Ito, si kapat parang ko. Ang asika. O sa atin na kami dito ka. Padasan may kano ka dito Dito tayo surong na dito waigan. Ano kami nga pestuma dito para may kalanutan dito igid na at iwaig dito. Dadakal dito lapid din o gawid Mayak. Na? Mayak. Para may sama nga lanaw. Alang nga naman dito gusto tayo dito kakabsat na Wado kami nga ruot nga talaga kadalanot At kikid nga parte dahil waig kami dito yun, susurungan. Naman nga kami tidawin ko at yung talagang alam smart. Uray ko man makakala tayo. Doon ako din, next. Pasurong na Ati kwak. Okay na Ma, pasurong na. Ang ganala. Umpay, mas jay. Umpay no kas jay. Tupi dong talaga dito yan. Ini panain saguda. Danang daw kita panain sagud. Ni nala. Nala ni. Munak na sagud. Nay. Tilapia kaya magita. Ano sa? Lanit siya. Pag nakakalam mo ulit, takas tayo wak na tayo. Sagud na taunag. Lano. Nay, dajayapan na nay. Omag. Gapong rita dapat ti estudyante may kakabsat. Ayun kami. Delikadong sama dahil pag naan tayo. Talaga. Kiling. Kasama. Dagito iti pagpagnan tayo nga may tungkal tao. Sakripisyo mo. Ya, dan alam.
Nyari ko na nga. Naisap italikudan. Nyari ko na nga napiyapay na tayo. Hindi pagsasahod din ay. Nya. Napiyapay na tayo. So, ada mo na lakakabsat nga talo pirasaw. Kung gupo nga rin ta, titay ko na nga estudyante may. Kun kasla no kastila nga kwata yaw. Hindi tayo awan ti kasla tayo open tayo siya eh. May tayo itumunggal tao ta bilang si daun. So ito nabanyas dito. Okay.